Ipagpalagay natin na ikaw ay naninirahan malapit sa isang beach. Isang araw, gumising ka ng maaga at nagpasyang maglakad sa mabuhanging baybayin. Ito ay napakagandang tanawin. Ang sumisikat na araw, may mga sinag na nasa salamin sa ibabaw ng tubig. Ang mga alon ay humahampas sa dalampasigan. Sa paglalakad mo sa beach, Napansin mo ang isang bakas ng mga paa sa buhangin sa harapan mo. Pagkatapos, ay may nakita ka pang pangalawa, pangatlong mga bakas ng paa. Tumingin ka sa malayo para makita kung kanino ito. Ngunit wala kang nakita. Ano ang sinasabi nito sa atin? Kahit na wala kang nakikitang tao, siguradong may taong dumaan doon, may naglakad sa beach na iyon bago ikaw. Kung kayo ay lalabas ng inyong bahay, papasyal sa mga kalikasan, ano ang inyong makikita? Mga puno, kabundukan, bulaklak, batis, karagatan, at kahit na mga hayop. Sa tuwing umaga naman ay nakakakita tayo ng araw, kalangitan at mga ulap. Kapag sumapit na ang gabi, ay may nakikita tayong libu libong mga bituin o marahil ay ang buwan. Kung titingin naman tayo sa mga building gaya ng ating tahanan, minsan ba ay naisip ninyo ang building na ito ay bigla na lamang lumabas sa sarili nito? Hindi, di ba? Maaisip agad natin na may gumawa nito, may nagdisenyo at maingat na gumawa nito. Ang mga bagay na ito ay uh, mga simpleng ngunit makapagtuturo sa atin na ang ating sanglibutan ay masyadong organisado at maganda para sabihing ito ay resulta lamang ng isang aksidente. Ang tanong, paano nagkaroon ng mundo? Paano tayo napunta dito? At sino ang lumikha sa atin? Inaanyayahan ko po kayo mga kaibigan, nasamahan ninyo ako na buksan natin ang mga pahina ng banal na kasulatan at alamin kung ano ang sinasabi nito tungkol sa kung paano nagsimula ang buhay sa mundo. Simula nating alamin ang tungkol sa isang Diyos na nagmamahal sa atin at nagaangkin na siya ang nagdisenyo at lumalang ng lahat ng mga bagay at nagsasabing naro na siya bago pa man umiral ang buong sansinukob. Ang sabi po sa Henesis 1.1, Nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Sa unang araw ng linggo ng paglalang, nilikha ng Diyos ang liwanag at nagsimula ang pag-iikot ng umaga at ng araw. Sa Henesis 1, versikulo 3 hanggang 5, ganito po ang sinasabi. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag at nagkaroon ng liwanag. Nakita ng Diyos na ang liwanag ay mabuti at ibinukod ng Diyos ang liwanag sa kadiliman. Tinawag ng Diyos ang liwanag na araw at ang kadiliman ay tinawag niyang gabi. Nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga sa unang araw. Sa pangalawang araw, ginawa ng Diyos ang himpapawid na nasa itaas natin at inihiwalay ang tubig sa ilalim mula sa tubig sa kalawakan. Sa Henesis 1, sa 1 hanggang 8, ang sabi po ay ganito, Sinabi ng Diyos, magkaroon ng isang kalawakan sa gitna ng tubig at paghiwalayin nito ang tubig. Ginawa po ng Diyos ang kalawakan at ibinukod ang tubig na nasa ilalim ng kalawakan mula sa tubig na nasa taas ng kalawakan. At ito ang nangyari. Tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit, nagkaroon ng gabi, nagkaroon ng umaga, ng ikalawang araw. Sa ikatlong araw naman ay pinalabas ng Diyos ang tuyong lupa. Lumikha ng mga dagat at binalutan ang lupa ng mga halaman. Sa Henesis 1, 9, 11 at 13, ganito po ang sinasabi. Sinabi ng Diyos, Magtipon ng tubig na nasa silong ng langit sa isang dako at hayaang lumitaw ang lupa. At ito ay nangyari, sinabi ng Diyos, Sibulan ng lupa ng halaman ng mga tanim na nagkakabinhi at ng punong kahoy na namumunga ayon sa kanyang binhi. Ang bawat isa ayon sa kanyang uri sa ibabaw ng lupa at ito ay nangyari. Sa ikaapat na araw, Pinalitaw ng Diyos ang araw at buwan sa kalangitan. Nilikha din niya ang mga bituin. Sa Henesis 1, 14, 15, 18 at 19, ganito po ang sinasabi. Sinabi ng Diyos, Magkaroon ng mga tanglaw sa kalawakan ng langit upang ihiwalay ang araw sa gabi. At ang mga ito ay naging palatandaan para sa mga panahon, sa mga araw at sa mga taon. At ang mga ito ay maging tanglaw sa kalawakan ng langit upang tumanglaw sa ibabaw ng lupa. At ito ay nangyari. At nakita ng Diyos, ito ay mabuti. Lumipas ang gabi at sumapit ang umaga ng ikaapat na araw. Sa ikalimang araw ay inilaw, inilarawan ang Biblia kung papaano nilikha ng Diyos ang mga ibon at isda at iba pang nilalang sa karagatan. Sa Henesis 1, 20 at 23, sinabi ng Diyos, Hayaang bumukal mula sa tubig ang maraming nilalang na may buhay at magsilipad ang mga ibon sa ibabaw ng lupa sa kalawakan ng langit nagkaroon ng gabi, nagkaroon ng umaga ng ikalimang araw. At sa ikaanim na araw, sinabi sa Henesis 1, 24, 26, 27 at 31, sinabi ng Diyos, Magkaroon ng lupa ng mga buhay na nilalang ayon sa kanya-kanyang uri ng mga hayop at mga nilalang na gumagapang at nang mailap na hayop sa lupa ayon sa kanya kanyang uri. At ito ay nangyari, sinabi ng Diyos, Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop sa buong lupa at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya'y nilalang. Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilika at ito'y napakabuti. At nagkaroon ng gabi at nagkaroon ng umaga ng ikaanim na araw. Hindi lamang nilikha ng Diyos ang mga hayop sa ikaanim na araw. Nilikha rin niya ang kanyang pinakamahalagang nilalang sa lahat o ang tinatawag nating crowning act of his creation, ang sangkatauhan. Si Adan at si Eva ay hindi basta na lamang lumabas. Sinabi ng Biblia na idinisenyo sila ng Diyos ayon sa kanyang larawan. Siya ang dakilang engineer, matalinong nagdidisenyo at nagdala sa atin sa pag-iral. Ang gawain po ng paglalang ay hindi gawain lamang ng Diyos Ama. Ito ay gawain ng buong kadyusan. Ang Ama, ang Anak, at ang Banal na Espiritu. Sinabi sa atin sa Henesis 1.26, Lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis. At magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon, sa himpapawid, sa mga hayop, sa buong lupa at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa. At sinasabi sa atin, Juan, ang isang payak at malinaw na katotohanan na si Jesus ay aktibong kasamang lumikha sa atin. Ang sabi sa Juan 1, hanggang 3 at 14. Sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. At kung wala siya ay hindi nagawa ang anumang bagay na ginawa. Sa talatang 14 po, ganito ang sinasabi, At naging tao ang salita at tumahang kasama namin. Nakita namin ang kanyang kalwalatian. Kalwalati ang gaya sa tanging anak ng Ama, puspos ng biyaya at ng katotohanan. Ang Biblia po, tulad ng nalalaman natin, ay nagsasabi sa atin tungkol sa kadyosan. Ang Diyos Ama, Diyos Anak at ang Banal na Espiritu. Ang kadyosan ay binubuo ng tatlong persona na magkakatulad lahat sa karakter, subalit iba't ibang individual. Si Jesus ay aktibong kasamang gumawa sa paglikha ng lahat ng bagay. Ipinaaalala po sa atin ni Apostol Pablo sa Epeso 3.9. Ito ay upang malinaw na makita ng lahat kung ano ang pakikipag-isa ng hiwaga. Na sa panahong nakalipas ay dating nakatago sa Diyos na lumikha ng lahat ng mga bagay sa pamamagitan ni Heso Kristo. Sinasabi rin sa atin sa Henesis 1.2 na nilikha ng Diyos ang mundo na kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. Sa ikapitong araw naman po, ang gawain ng paglalang ng Diyos ay natapos na. Kaya siya ay nagpahinga. Ang sabi sa Henesis 2.1.3, Nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa at lahat ng mga bagay na naroon. Tinapos niyang likhain ang lahat ng ito sa loob ng anim na araw at siya ay nagpahinga sa ikapitong araw. Pinagpala niya ang ikapitong araw, itinuring itong banal sapagkat sa araw na ito siya ay nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ngunit ang maikling talaba na ito ng pinagmulan ay tunay na mapagkakatiwalaan. May mga ebidensya ba ngayon na nagtuturo sa isang manlalalang na nasa likod ng sangsinukob. Ang katawan po ng tao ay nagbibigay sa atin ng kahanga-hangang ebidensya ng disenyo ng isang nagdisenyo. Tingnan po natin ang isang parte ng katawan ng tao, ang ating mata. Sinasabi sa atin ng mga scientists na kung itatapat ang intricate na disenyo ng mata sa pinaka-advance na kamera ngayon, ito ay walang sinabi at magtitila laruan lamang ng bata kung iahalin tulad. Ang liwanag na nasasaga po ng mata ay ginagawa nitong mga mensahe na umaabot sa utak sa paraan na hindi kayang gawin ng kahit na pinaka-advance na laboratorio sa lupa. Kayang palitan ng utak ang mga mensaheng ito sa isang milagro ng paningin. Imposible po na ang mata ay magmula sa evolusyon, gaya ng inaangkin ng ilang siyensya. Imposible itong lumabas dahil sa isang aksidente. Higit pa sa pagiging kapakipakinabang nito sa atin, ang mata po ng tao ay nagpapakita na may nagmamahal na manlalalang na nagnanais na makita natin ang kagandahan ng kanyang mga ginawa ang kahangahangan niyang mga nilikha. Mahal tayo po ng Diyos at siya ang lumikha sa atin. Kaya po hindi nakapagtataka na sinabi ng mga awit. Sa mga awit, isandaan tatlumput versikulo 14. Ako'y nagpapasalamat sa iyo sapagkat ang pagkagawa sa akin ay kakilakilabot at kamangha-mangha. Ang iyong mga ginawa ay kahanga-hanga at iyon ay nalalamang mabuti ng aking kaluluwa. Ang katawan at isipan ng tao ay nagpapakita na mayroon tayong isang nagmamahal na manlilikha. Gaya ng mga bakas sa buhanginan, alam natin mayroong taong dumaan doon. Kahit hindi natin siya nakikita, kaya kung titingnan natin ang mga bagay na natural sa mundong ito mga halimbawa ng disenyo at katalinuhan ito ay parang mga footprints na nagsasabi sa atin na may isang umiiral at nagpapahalaga sa kagandahan at lumikha ng lahat ng bagay isipin ang uh, pag-iibang lugar ng mga ibon isa sa mga dakilang misteryo ng kalikasan. Paano ang napakagaang mga ibon ay nakalinipad ng libo milya na walang tigil sa isang destinasyon na hindi natin nalalaman? Daig pa nito ang ating mga sasakyan. Paano nakakahanap ang mga isda ng batis kung saan sila napipisa? na may layong 1,200 miles o 1,930 kilometers sa bukas na karagatan. Paano nila natututuhan kung kailan at saan pupunta? Sino ang nagturo sa mga bubuyog na may mga utak na hindi pa mas malaki sa ulo ng karayom na gumawa ng pulot pokyutan o honeycomb? Hindi ba ito ay isang kahangahangang disenyo? Sino ang mastermind sa likod ng mga ito? Sinasabi sa atin ni Hob sa Hob 12, 7 hanggang 9. Ngunit ngayon tanungin mo ang mga hayop at tuturuan kanila ang mga ibon sa himpapawid at kaniyang sasabihin sa iyo o oh, ang halaman sa lupa at tuturuan kanila at ang mga isda sa dagat ay magpapahayag sa iyo. Sinong hindi nakakaalam sa lahat ng mga ito na ang kamay ng Panginoon ang gumawa nito? Tunay mga kaibigan, ang Diyos ang gumawa ng lahat ng ito. At hindi lamang sa kahangahang katawan ng tao o sa mga misteryo ng buhay sa planetang ito natin makikita ang ebidensya sa isang maingat na manlalalang. Ang malawak na sangsinukob na may mga solar systems at mga galaksis na gumagalaw lahat sa perpektong pagkakaayos ay nagtuturo sa isang mahusay at matalinong manlalalang. Kaya nga po hindi katakataka, Sinabi ng mga awit sa aklat ng awit, kapitulo 8, versikulo 3 at 4. Kapag minamasdan ko ang iyong kalangitan, ang gawa ng iyong mga daliri, ang buwan at ang mga bituin na iyong inilagay, ano ang tao upang siya'y iyong alalahanin, at ang anak ng tao upang siya'y iyong kalingain. Minsan, Tila di kapatipaniwala na ang isang Diyos na lumalang at nagaalaga sa isang napakalawak na sansinukob ay magkakaroon ng malasakit sa atin at sa ating problema dito po sa lupa. Ngunit, sinabi ni Jesus na isa man sa kaliit-liitang maya ay hindi nahuhulog sa lupa na hindi nalalaman ng Diyos. Kaya nga ang sabi niya sa Mateo Jes at 31. Huwag nga kayong matakot. Kayo ay higit na mahalaga kaysa maraming maya. Isang kamanghamanghang Diyos. Hindi lamang nilikha ng Diyos ang sangkatauhan sa kanyang larawan at binigyan sila ng isang magandang daigdig na panirahan. Kung hindi, Inalagaan niya sila at tinustusan sa kanilang mga pangangailangan. Ang sabi ng awit 145, versikulo 15 at 16, Ang mga mata ng lahat sa iyo ay nakatingin, at ibinibigay mo sa kanila sa tamang panahon ang kanilang pagkain. Binubuksan mo ang iyong kamay, binibigyang kasiyahan mo ang nasa ng bawat bagay na may buhay. Pansinin po natin ang ilang paraan kung paanong nagkakalinga ang Diyos sa pangangailangan ng Kanyang mga nilikha. Pansinin po natin ang tubig na ating iniinom. Ito po ay mas matanda pa kaysa sa mga piramid kasing tanda ng mga burol. Ang uh, tubig ay maaaring mapulyot ng mga chemicals o basura. Ngunit kapag ka ito po ay nag-evaporate sa atmosphere, ito ay na na nagiging malinis at pwedeng gamitin ng paulit-ulit. Nagiging ulan, hamog at niebe. Gayun din, narito ang araw. Kung ito ay mas malapit sa mundo, matutunaw ang mga karagatan. Kung ito naman ay mas maliit o mas malayo pa, magyeyelo ang ating atmosphere. Sa parehong paraan, hindi makaiiral ang buhay dito po sa lupa. Nangangahulugang, hindi lamang nilika ng Diyos ang lahat ng bagay. Tinutustusan pa niya ang lahat ng mga ito. Ang uh, hangin na ating nilalanghap ay isang regalo po mula sa Diyos. Ang sabi ng Biblia sa Hope 12 Gs, Nasa kamay niya ang buhay ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao. Hindi po ito isang aksidente na ang perfectong pagkakabalanse ng nitrogen, oxygen, argon at carbon dioxide ay matatagpuan sa atmosfer ng lupa alam po ng Diyos kung ano ang tamang pagkakahalo ng hangin para makapag ng buhay at kalusugan dito po sa lupa. Anong pagkakaiba sa atin ng pagkaalam na mayroong isang nagmamahal na manlalalang o ang katotohanan na mahal po tayo ng Diyos. Ito ay nagbibigay ng purpose sa buhay po natin. Dahil sa kanyang pagmamahal, pinalibutan niya tayo ng mga ebidensya na ang ating mga buhay ay hindi resulta ng isang aksidente. Kung tayo ay titingin sa ating paligid, makikita po natin ang napakaliwanag na katunayan na siya ang lumalang sa atin. Ang sabi po sa Roma 1:20, Mula pa ng likain ang sanglibutan, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagkadyos. Bagamat hindi nakikita ay nauunawaan at nakikita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa upang wala silang maidahilan. Anong pagkakaiba na malaman na minamahal tayo at may kakayahan ng Diyos na alagaan tayo? Hindi po ba ito ay nagbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan? Kaibigan, kaya kang tulungan ng Diyos sa lahat ng iyong pinagdadaanan at pagsubok sa buhay. Walang problema na napakaliit o napakalaki na hindi niya kayang lutasin. Sinasabi ni Jeremias sa Jeremias 32, 17, Ah, Panginoong Diyos, ikaw ang siyang gumawa ng langit at ng lupa sa pamamagitan ng iyong dakilang kapangyarihan at sa pamamagitan ng iyong unat na kamay. Walang bagay na napakahirap sa iyo. O anong sayang tunay itong nakapagpapalakas sa loob na walang anumang bagay na mahirap para gawin ng Diyos sa atin. Maaari nating ipagkatiwala ng lubusan ng ating mga buhay sa Diyos dahil alam natin na mahal po tayo ng Diyos. Sinasabi sa Biblia sa 1 Juan 4.8, Ang Diyos ay pagibig. Hindi man natin maunawaan ang lahat ng dapat maunawaan tungkol sa kapangyarihan ng Diyos. Ang pag-ibig naman ay isang bagay na maaari nating maunawaan. At makasisiguro po tayo sa ngayon sa Roma 8.39 na walang anuman ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nakay Kristo Jesus na Panginoon natin. Kaibigan, mahal ka ng Diyos. Tayo man ay mayaman o mahirap, lalaki man o babae, bata man o matanda, mahal niya tayo. Minamahal man natin siya o hindi, walang ibang tulad niya. Ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Ang sabi ni Jeremias 31.3, Iniibig kita ng isang walang hanggang pag-ibig. Sino ang Diyos ng buong degdig? Siya ang makapangyarihan manlalalang. Siya ang kahangahangang tagapagbigay. At siya din ang nagmamahal na manunubos. Bago po ako magtapos, nais kong ibahagi sa inyo ang isang kwento tungkol sa isang uh, batang lalaki na nagkaroon ng isang kalunos-lunos na aksidente. Siya po ay tinakbo sa ospital na nasa critical na kondisyon. Nangangailangan ang batang ito ng dagliang pagsasali ng dugo. Walang donor na makita. Ang kanyang ama ay mayroong katulad na blood type at sumang-ayon na mag-donate ng dugo. Ang doktor ay nagsimula agad ng isang direktang pagsasali ng dugo mula sa kamay ng ama patungo sa kamay ng anak sa direktang pagdaloy ng dugo mula sa kanyang kamay sa pamamagitan ng isang plastic tube papunta sa kanyang anak. Siya'y tumingin sa doktor na may kasamang pagluha sa kanyang tinig. Dok, kung kinakailangan, kunin mo ang lahat ng aking dugo para sa aking anak. Dok, nakahanda po akong ibigay ang lahat ng aking dugo para sa aking anak. Mga minamahal, ang atin pong Ama sa Langit ay tumitingin sa mundong kanyang nilika at nakita niyang ito'y nawaglit sa kasalanan. Ibinigay niya ang lahat ng maibibigay ng kalangitan sa pamamagitan ng kanyang anak. Sinabi ni Jesus, Ama, kung kinakailangan kunin mo ang lahat. Kunin mo ang bawat patak ng aking dugo. Mailigtas lamang ang aking anak, ang aking kapatid, ang aking kaibigan. Kaibigan, kung ikaw at ako ay mahal ng Diyos, bakit di mo siya tanggapin ng buong puso sa iyong buhay ngayon? Mga minamahal, kung ang Diyos na lumikha sa atin ay isang makapangyarihang manlilikha, kahanga-hangang tagapagbigay, pambihirang nagdisenyo at mapagmahal na manunubos. Ngayon kaibigan, ikaw ay kanyang tinatawagang ipasakop ang iyong sarili sa kanya. Nais kong anyayahan kayo sa isang panalangin. Dakila po naming Diyos, ang amin pong dakilang manlalalang. Sa oras pong ito, nais ka po naming pasalamatan sapagkat kami iyong nilalang, ngunit nang kami magkasala, iyong ibinigay ang iyong buhay para sa aming katubusan. At ngayon po, dakila naming Diyos, sa pagkaalam po namin na kami iyong minamahal, nais po namin isuko at ibigay ang aming mga sarili po sa inyo. Maghari ka na po sa aming mga buhay. At ikaw ang maging Panginoon ng aming mga buhay. Tulungan mo po kaming makapagtapat sa iyong banal na kalooban. Tanggapin mo po ang aming pagtatalaga ngayon sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen.